Hey everyone! May gagawin tayo ngayon na bouquet made of paper. So, ipapakita ko ngayon sa inyo ang procedure, paano gawin ito. Okay? Ang materials ko is meron akong glue. Okay? Meron akong scissor. Meron ako na colored paper, green. Okay? Meron akong stand na gagamitin. Pero depende sa inyo kung ano ang preferred nyo. So, sa akin, eto ngayon. Okay? Meron akong kinout out. Dito sa colored paper, magka-count out tayo ng leaves na ganito ang itsura. Okay? Ang size ng cutouts is 5 by 10. Ito siya. Yung isang ganito, bali, dalawa ang magagawa niya na leaves. Ganito ang process. Okay? Ifo-fold siya. Another fold. Okay? Tapos, cut na natin na korteng leaves. So, eto na siya. 1, 2. Okay? Tapos, cut na natin sa dulo. Okay. Ayan siya. Mali separate siya. Cut yung dulo. Ngayon, gagawa naman natin yung stem. Ganito ang paggawa ng stem. May cutouts din ako. Depende pa rin sa inyo kung gaano kataas. Basta magmamatch siya dun sa stand na gagamitin nyo. Okay? So, gawa tayo ng stem. Ganito ang paggawa ng stem. Ano lang siya? Iikot-ikot lang. Ikot-ikot lang na ganyan. Tapos, ayan. Tapos, i-measure lang dun sa stem kung okay siya. Okay naman siya so far. So, yan ang magiging ano niya. Okay? So, i-paste na natin. Tapos, lagyan na natin ng glue yung leaves. Okay. Tapos, ilagay siya dun sa dulo. Ganyan siya. Ganyan ang magiging itsura niya. Medyo hindi pa siya tuyo. So, as it goes, ano na rin yan. Magdidikit na rin siya. Pero gawin na rin natin ang leaves. Okay. Ito yung number 2. Ayan siya. Ayan, ganyan. Okay. Tapos, another leaves. Lagyan ng glue. Siguro ang technique, ano siya, konti lang siguro ang glue para kumapit. Kasi pag sumobra ng glue, mahirap siyang idikit, bumubuka agad. Okay. So, ganyan siya. Medyo hindi pa siya tuyo. Next is leaves again. So, magdidepende pa rin sa inyo yung distance ng leaves. Okay. Mas maganda kasi sa bouquet na madaming green.
Parang pampakulay siya. Okay. So, parang ang cute kasi nakakat siya dun sa isa. Ayan, oh. Parang criss-cross. Ayan, oh. Ang ganyan. Then, another one. Ganyan. Okay. So ilan na ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 7, ano na. So, 7 stems na. So, i-check na natin dun sa stand natin kung po pwede na siya. Ang ganyan ang kakalabasan niya. Oh. Ganyan siya. Okay? So, gagawin natin lahat hanggang sa makabuo tayo ng 8 or more. Okay? Pang 3. Four. Okay, ganyan siya. Tapos, pang 7. Yun. Dapat yung pang 7, maganda yung kapit para siyang nagko-cover dun sa isang stem. Hindi stem, isang leaves. Okay. So, pag sinukat ko siya, okay naman siya so far. So, meron na akong ilan na? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dalawang stem na lang ang kailangan ko. Okay? Pero, yung sa ano na yan, yung sa stand ko, naisip ko siya na para hindi siya maghiwa-hiwalay, laglagyan ko siya ng parang compartment ng bawat isa, yung paglalagyan ng bawat stem. Okay? So, actually, hindi ko pa alam kung paano dapat makapit siya. Siguro mga ganyan, ni-roll ko lang. Tapos, dikitan ko na siguro. Ano kayang size nito? Ang size ng gamit ko, ang pangsukat ko is parang pang-karpintero. Ano siya? 6. Pwede na pala ang 6 ang size. Okay. Kasi i-roll lang naman. Yung paglalagyan lang naman siya ng stand. So, hindi masyadong problema. So, dito ko na lang siya isusukat based sa pag-fold. Okay. Ganyan. Tapos, isa pa. Yung isa, medyo konti. Medyo konti yung nagawa ko. Medyo maliit yung nagawa ko. Pero okay lang yan. Kasi ifo-fold lang naman siya. So, adjustment na lang ng pag-paste ko. Okay. So, ganito ang mangyayari. Ganyan siya. Okay. So, gagawa ko ng fold.
Meron ako dito na ginamit before na glue. Yun ang gagamitin ko ngayon kasi mas ano siya, sticky siya. Hindi tulad nung ginamit ko ngayon na ano. Okay. So, parang ganyan. Tsaka gumamit na ako ng stick, yung barbecue stick ko. Ginamit ko na siya. Ayan, ganyan, oh. Ganyan ang mangyayari, oh. Parang, ano, yung nagagawa ka ng palabunutan sa Pasko. Ito siya. So, yun, nakagawa na ako ng isang roll. So, roll ulit. Okay. Basta dapat yung magkakasya yung stem. Yun yung requirement. For example, yung stem, magkakasya dyan ng ganyan. So, hindi na siya gagalaw. Okay? So, pupunuin ko yung stand ko ng, ano, ng ganitong mga naka-roll na paper. Madami pa ako naiisip gawin ng mga, ano, ng mga ideas na pwedeng ituro ko sa inyo kung paano. Pero, for the meantime, ito muna kasi may naiisip kasi ako dito sa gagawin kong bouquet. Meron kasi akong pagbibigyan. So, instead na gumastos, so, pwede ka namang gumawa. So, bakit hindi ka na lang gumawa, diba? Kaya, yun ang purpose ko actually. Tapos, at the same time, maturuan ko na kayo kung paano gumawa ng bouquet. Tapos, may mapapasaya pa akong tao. So, ganyan siya. Oh. Alam, madami na akong nagawa na ano. Madami na akong nagawa na roll. 3, 6, 7. Pero maliit pa yan. Konti pa yan. Pwede siya. So, hindi pala kailangan na pare-parehas ang sukat. Basta magkaroon siya ng ano. Diba? So, ganyan pa lang. So, masyadong malaki pa ang ano ko. Parang kalahati. Wala pa atang kalahati yan. Siguro mga 1/3 pa lang. Mas maganda palang gagamit talaga ng stick. Kesa doon sa ano. Yan. So, madami na. Pero still, hindi pa rin kasya. Pakita ko sa inyo ang idea kung bakit ako gumagawa ng ganito. Siguro hindi nyo pa naiisip. Okay siya. Ito, oh, ilalagay ko siya dito sa loob. Ganyan. Parang mas matangkad na eh. Dapat nga yung hindi siya ano eh. Dapat pala yung hindi siya nakikita. Mas matangkad, so mag-a-adjust ako ngayon. So, dapat bawasan ko ng ganyan. Konti pa. Okay. So, dapat pala ganito ang nagawa ko. Ang nagawa ko masyadong mahahaba. So, isa-isa, magkakat na lang ako. Maglalagay ako ngayon dun sa ano, dun sa lata na gagamitin ko, dun sa stand. Lalagyan ko siya ngayon ng ano, ng para medyo dumikit yung mga gagawin ko ng mga stand na to ng stem. Nagawa ako ng ganito. Tapos
idikit ko siya doon sa pinaka mismo ng can. Okay na siya. So, ganito ang idea ko. So, di ba, ganyan na siya, oh. Ilagay ko na yung parang mali yung sukat. Okay. Yung ginawa natin kanina na cutouts ko para maging fixed yung mga stem ko dito sa stand ko. Ito na ngayon yung kinalabasan. Okay? So, isa-isa ko na siya na ilalagay. Ano pa to? Temporary pa lang to. Kasi may kulang pa akong dalawang stem. Okay? So, ilalagay ko muna yung pinakamatangkad. Okay, dun siya sa dulo. Okay? Ganyan ang itsura niya. Then, next. Then, next. Ganyan ang itsura niya. Ayan. Parang akala mo yung yung totoong plant. Okay. So, yan. So, kumpleto na yung ko. Kumpleto na yung leaves ko. Okay?